Kain po Laki, tayo. oh. Laki po ng isda, oh. Ano to? 5 kilo yata to eh. Sa isang isda. Sobrang laki po. Ang sarap niyang pagkalit. Tama-tama lang yung asin tsaka yung isda. Ang sarap niya, guys. Sarap na ito, guys. Carrots po. Ang sarap na. Okay. Sarap po ng ano, sweet and sour maya-maya. Try nyo pong lutuin. Kanin pa. Tauge po. Last. Masarap. Alam mo,
Kanin pa. Oh. Carrots guys. Ang palinom ng mata. Oo. Ang paganda po. Kagaya ko. Gusto nyong gumanda, kumain kayo ng carrots. Kung ikaw lamang na kaya mo tapusin mo. Hindi. Ikaw lamang isa, hindi mo kaya. Hindi. Pero masarap siya guys. Try niyo po siyang ano, lutuin. Sweet and sour, spicy, maya-maya po. Ano yun, magutom pa. Gutom po kami, kasagaan kami sa ano, bundok. Hindi po kasi ako nag-ano kanina, nag-almusal. Alam ko mag-aano po kami. Kakain kami. Kakainin namin itong isdang malaki na to. Pakainin mo na. Tuturo namin po sa susunod kung saan namin nakuha to. Nabingwi po lang namin to. Saan? Doon sa ano, sa ilog. Sa Pampanga River. Oo, sa Pampanga River po. Tingnan nyo guys, oh, nakakatakot yung tinik niya. Kapag natinik kayo, mamamatay kayo kagad. Kasi napaka ano, laki. Mga No? ano, gano'n ka lang. Ayan na guys. Diba? Ang laki ng ano, tinik niya.
Sa susunod po yung ano niya, anak niya yung kakainin na naman namin. Ano to, nanay niya to. Nanay po to. Sarap no? Sobra. Sibuyas po. Alam niyo. Pampaganda ng boses. Ano yung ano, yung bell pepper? Bell pepper. Ano na yun? Pampaklik ng gama. Sige, taba. Oh. Susunod sa ano? Suka. Ang isda. Ayoko na lasa. Pag na ano, kasi matamis na to. Ano, kaya mo pang ubusin yan? Ayoko na. Sobrang laki kasi, no? Oo nga.